Hi guys! Welcome back! She's here. She's still here. Magmumukbang kami guys. Nag-post ako ng Instagram story asking you guys questions. And meron na tayong mga questions dito. Ano to siya? Dalawang parts to. So yung part 2 sa channel ni Miss. Pero meron tayong nakaset up na dito, barbecue. Yung meat natin ngayon, pork lang. Kasi sabi ni Miss ayaw niya ng beef. Ayaw ko masyado. Wala din kasi akong beef bulgogi na marinade. And nasanay ako na may marinade talaga yung beef. So, hindi ko na lang siya sinali. Meron tayo ditong pork na merong pork marinade. Hala, wait sa pork belly. Hello, Rachel speaking. Okay, continue tayo. Meron tayo ditong sliced pork belly na walang marinade. Yan, meron yung marinade. And then, meron tayong kimchi. Dito, guys. Kita nyo ba? Lettuce. And yung drink natin, ramen eh. So, Japanese yan. Ramen eh. Korean barbecue. Meron din tayo nito, roasted squid. At saka itong sauce na ginawa ni Miss. Ano to, Miss? Soybean paste sauce and then chili. Minix mo yung dalawa? Yeah, mix and then minix niya yung dalawa. olive oil. So Olive or sesame oil. sesame oil? Bango, guys. Ganyan talaga yung gumawa smell siya ng ng sarili Korean. niyang paste. Char-char. Alright, let's do it, people! Dito ka, kasi ito na yung gusto mo, di ba? Oh, ito ay Exchange! Pwede mo tanggalin na yung plastic. ano siya, very thinly cut talaga siya. Kaya nga, ito talaga yung pang Korean barbecue talaga. Hindi masyadong grabe yung thing. Korean barbecue talaga yan. Of course. Sa Korean shop niya talaga binibili. Aha. Parang bacon lang yun sa inyo. Hindi, mas pikaran eh. Diba, akin na itong mga luto. Kinuha niya yung mga luto. Ayan yan. Akin to. Mag-ano muna tayo ng question. From Jocelyn Noneza. Para Akala kay... ko Jocelyn, mama. Mama ko Jocelyn. Mama mo? Mama ko lang. From Jocelyn Noneza. Para kay Rich. Ano ang gusto mong gayahin sa ate mo na ugali niya at bakit? Yung pagkamaldita niya kasi ang bait ko. Gayahin? O, dyan siya ayo. Gusto mo nga maging maldita? Joke lang, maldita ako guys. Mas maldita pa yan sa akin. Bakakon! Wala akong gusto gayahin. Bakit ako magagaya? Ay, ano siguro, ay hindi naman siya, hindi ko siya gustong gayahin, pero, Ano? I think, lang, she's very approachable, ako hindi. Oh, hindi nga eh. You're very approachable, ate, ang daming umaano sa amin. Simple Race, gumaganon. Ikaw ba si Simple Race? Parang ganon. You're very approachable, otherwise, hindi sila mag-a-approach sa'yo kung parang feeling nila na, ano siya, So, hindi ka approachable? Hindi talaga ako approachable, pero hindi naman yung magagaya eh. Like, yung aura mo lang talaga, hindi talaga approachable. So, can't do nothing about it. Kain muna tayo ha. Sige, try natin yung sauce ni Miss. Ay, Amers! See, mas masarap yung walang ante. Harap nga. Ang galing ko, di ba? Sarap na sauce. Dapat, ginagaya mo yung mga ginagawa ko. Sarap. Ang haba naman chopstick ginamit mo eh. Meron bang ano rin doon? Wala naman eh. Meron. Yung isa, walang kapares. Laminin na! Oh yeah. Ang gusto ko to guys, at least may na-discover ako na ibang puta. Aray. Magugustuhan to ni Don. Wala si Don guys. Where kasi siya? From Jerl_Lin. Meron po ba kayong kinaiinggitan sa isa't isa? Kung meron, ano yun? Ano siya? Ang hilig niya mag-relax. Of course! That's the life! Ang dami niya relax. Ang dami niya relax. Ako hindi ko kaya mag-relax. Relax kasi. Ate, Lalo na ngayon. you only live once. Kaya nga, Meron ka ng iba na yung priorities mo. Me, ang ano niya, kahit ngayon, sinasabi ko lagi sa kanya, uy, sige na, mag-edit ka na, magtrabaho ka dyan. Kasi, bakasyon? relax lang siya, guys. Pero siya, sabi ko, parang, ako napapagod, nakaganon lang siya. Sa phone niya, ganon. Post.
Tapos ano, kapag na ganyan ako, parang nasa-stress ako na, kailangan kong gawin to, ganyan. Ang dami kong iniisip na kailangan gawin ba. Yung self mo. Kaya nga gusto ko mag-relax, kaya lang hindi ko pa kaya. Nagbablog ka na masyado. Very committed ka. Parang yun. Very committed ka. And then, parang napaka-productive lagi ng araw niya. Kaya nga. Parang mayroon siyang list na mga gagawin niya in a day. Yung akin, Wala. wala. Pwede lang akong mag-watch ng TV all day. Parang ganun. Pero napansin ko kasi sa kanya, very committed talaga siya sa vlogging niya. And then I feel like, nakakapagod naman yung life niya. Hindi, okay lang naman. Yung vlogging, yung editing. Yung medyo Yun nga. time consuming. Part of vlogging yung editing eh. Kasi Yung every vlogging, day kasi okay siya lang. nag-upload. Feeling ko. Pero anyway, wala naman siyang work. Ito na naman yung work niya. Pero I still feel... Pero hectic pa din, diba? I Ngayon na still nandito ka na, feel- napaka-hectic din, uy. I still feel na, stressful siya. That's why you should chill a bit. Kailangan. Mag-chill na ako. Relax ka mo. Konti. Relax ba sa buhay? Kasi nung nasa Pilipinas ako, relax lang naman ako din, diba? Relax ka lang. Pero iba na kasi, once you go into marriage, different na talaga yung priorities Kaya mo. nga. Kaya nga ayaw ko muna mag-asawa. Ha! Wala ka kasing asawahin. Wala kasi akong life. Okay. Kasi sinataga ko. Feel kayo, kaya ayaw kong mag-asawa. Wala ka namang aasawahin. Shout out! Ajen! Mga gwapo dyan. Ito, from Asir Samonte. Nagsasabihan ba kayo sa isa't isa ng mga secret niyo? Hindi masyado. Hindi masyado, pero yung mga heavy na mga secrets na talaga, alam mo, yung mga... Ang heavy nun, te. Sinabi na sa akin, ang heavy. Yung pinaka-heavy talaga ng mga secret siya, nakakaalam. Gusto niyo malaman? Buang. Pero hindi yung mga yung mga secrets. Hindi tayo parang magkapatid lang talaga tayo, hindi tayo friends. Di ba kasi yung mga friends nagsasabi, kahit naman ako sa friends ko, hindi din ako nagsasabi masyado. Ako nagsasabi. Oo, siya nagsasabi siya. Ako medyo secretive talaga. Kaya alam na nila lahat ng mga baho mo. Grabe siya. Secretive talaga kasi ako, guys. Kasi sinasabi ko naman kay Dan. So, meron naman akong outlet. May napagsasabihan naman ako. Kasi outlet. Ako wala akong outlet. Meron naman akong napagsasabihan. So, hindi ko na, parang after ko masabi kay Dan, okay na ako. Hindi ko na kailangan sabihin sa friends. Pero yung mga heavy na talaga, ng mga heavy na kailangan kong parang ilabas, sa kanya ko sinasabi. From A. Desamparado. Anong madalas niyong pinag-aawayan? Kita? Hindi na naman tayo nag-aaway. Nung bata Before kami. damit. Joke lang. Damit? Hindi kayo. Hindi ko alam. Hindi naman kami nag-aaway. Hindi, malita kasi si ate. Nung bata ako, guys. Hindi na ma-realize, pero ang malita niya. Uy, nung bata ako ngayon, nagbago na talaga ako, miss. Mabuti naman nagbago siya. Kasi noon, bully ako sa iyo, di ba? Bully ako sa kanila. Hindi naman bully, pero malita ako na ate. Na parang Maldita ano, ka, guys. ano talaga ba? Walang yung nirespeto. O kasi maldita, di ba? Kailangan mo maging maldita. Ay, parang part na yun ng pagiging mo, pinakamatanda sa magkakapatid. Ako, ginagawa akong binubuli ako. Bully ka sa school? Dili, no. Kasi ako, nung sa school, hindi ako nagpapabully talaga. Hindi ako nagpapabuli sa school. Uy, ako yung Ikaw yung nambubully Hindi ako na. nabubuli. Average lang ako. Quiet lang. Ako, hindi talaga. Nung bata ako, Ako yung binubuli nila Marlon. maldita ako nung bata ako, maldita talaga ako. So yung feeling ko, diba, minsan na para sa Marlon ba, ginagawa akong Ano? pinaka-bata. Binubuli. Oo nga, sa magkakapatid siya yung... Ganun yung buhok. Siya yung Ginaganon yung buhok. Kasi hindi naman ganun yung buhok ko kasi wala nang buhok. From Mind Sweet Together, ilang taon po yung gap nyo? Just under 2 years. Kasi si Miss, 1992. Yeah. Ako 1990, pero October ako, siya March. So, konti lang. So ngayon, 27 ka na, ako 29. Kaka-29 ko lang ngayong araw na to. Oh, So, happy birthday. mga 1 year and a half, no? Mga ganun? 1 year and a half. 1 year and a half? Yeah. Oh, ito na naman si Jocelyn Nuneza. Si Mama, mag-ask ka na nga, Ma. Ano ang advice niyo sa isa't isa bilang magkakapatid? Chill. Ako sa'yo, be more productive.
Uy, grabe siya. Grabe ka naman. Bakasyon chill. kasi yun. Over naman yung chill mo. Uy, yung wala ka na talagang Uy, ano guys. ginagawa. Ano naman yan? Katamadan na yan. Hindi Kung na yan andito chill. si Dan, siguro sasabihin ni Dan na ano, like sinasabi niya sa akin, tapos ka na ba mag-edit? Mag-edit ka na. Ano sabi ni Dan? Kung hindi ko talaga feel, hindi talaga. Pero anong gagawin mo? Kung hindi ka mag-edit, anong gagawin mo? Diba? Social Bachelor. media, Barreto. Bachelor. Eh, grabe ko si Gretchen Barreto talaga. Grabe. Tingnan mo! Di ba, huwag kang mga ganyan, miss. Uy, wag mga ganyan. I'm just reading. Hindi nga ako nagko-comment. Wala nga akong kachika. Ako lang yung nag-ano. Kaya nga, wag mga ganyan. Uy, kasi parang mas So, si Juliet eh. Kasi ako, sabi niya sa akin, di mo yung ano ni Gretchen Barreto, te. Tapos, start pa lang ako. Ang dami nang babasahin. Kasi. Ayoko na. Gretchen, dahan-dahan lang. Hindi ba makita yung ano ko? Hindi ako nagpa-follow kasi I just can't keep up. Parang Oo, sabi ko, kasi binabasa ko siya, sabi ko, ang dami kong mga mas productive pa na gagawin kaysa magbasa nitong haba-haba. So, hindi ko siya Actually, nagpa-follow. a good way. Good way. Hindi. Gusto ko lang makita kung ano ba, grabe ka maldita. Ang maldita ng mga ano nila. Ginagawa Parang nila. ang gulo-gulo na. Ang Parang, gulo-gulo ba? Ano, ang gulo-gulo talaga. Hindi naman ako nakikigulo. So yung ano nga yung Nakikibasan. tanong, advice nga. Yun nga, Chill be more nga. productive. Parang yung oras mo, gamitin mo sa mas may kabuluhan, hindi yung kung ano-ano lang. Kasi kung ngayon, kung hindi ko siya sasabihan na, naka-edit ka na ba? Wala lang, nandun pa siguro to sa kwarto. Hindi to lalabas, mag-chill lang to dun. Kaya nga hindi pa ako, chill muna ako ngayon. Pag nag-asawa ako, di magiging productive ako. Joke lang. May reasoning ba? Pag meron akong partner, di magiging, nakako. Pero ngayon wala pa. So, wala muna. Wait, kulang talaga yung shows na ginawa mo, miss. That's alright. Naara diskilid, oh. From Jobel_Janicio, ano po ang madalas niyong pag-awayan nung bata kayo? Ang bata. Nung bata tayo, ano yung pinag-aawayan natin? Hindi ko na maalala, pero alam nyo guys, nung bata pa kami, nag-aano kami ni ate ng sasabunutan. Kaya siguro wala na siya buo. Uy, maldita. No, bugno dito, no? Pero in fairness, maldita talaga si ate before. Grabe. Ikaw din naman? Uy, kahit mga malalaki na mga babae. Ay, oo, nilalabanan ko talaga. Labanan talaga yung Wala maldita talaga yun. Lumalaban talaga ako. Kayo? Nung bata ako, grabe talaga ako. Lumalaban talaga ako, guys. Palaban. Ako, Tapos kasi, ang liit ako, niya. ang liit-liit ko. Ang dami talaga ng bubuli. Yan, liit-liit. Iwan natin yan. Iniiwan siya ng mga cousins ko guys na may na may kalabaw na. Tapos yung suot niya, mama, favorite color, red. So, yung kasi kalabaw, suot ko. bang. How? Baka, di ba? Yung nag-chase ng red. So, iniiwan nila ako. So, ikaw, dapat, tough ka kasi paliit-liit lang ako. Tapos ako pa yung pinakabata talaga sa lahat. Ako yung pinakabata. Pero in fairness naman tayo, yung mga cousin natin, close na close sa kanya. Ako, hindi masyado. Oh, close Sila kami red. kasi sabay kami eh. Parang sabay katuwaan lang nila ba na Oo. layuan natin si Iwan natin pero babalik din sila. kasi naaawa. Babalik rin kasi si ate natatakot talaga sa Ang liit ko kayo. Tapos bagal ang takbo. Kahit ang lakas na. Ang bagal kasi yung steps ko. Maliliit lang compared sa kanila. Malaki na kaya sila. Tapos ako din talaga yung pinakabata. Sinabay lang ako sa kanila. Kasi, wala na akong ibang kasabay. Ikaw yung pinakabata. Oo. So, kahit na inaway talaga ni mama, no? Yung teacher ko nung grade 1. Kung yung nakikipag-awayan si mama. Inaway ni mama kasi ayaw kong Maldita tanggapin. din yan. Ayaw kasi akong tanggapin kasi bata pa ako. So sabi ni mama, graduate yan ng kinder, tanggapin mo yan. Sabi niya, hindi, tingnan mo nga yan, liit-liit, bata-bata pa yan. Tapos yung mga pinsan ko nasa loob na ng classroom. Tapos ayaw talaga ng teacher. So sabi ng teacher, sige, bibigyan ko yan ng 2 weeks ata. Gusto niya mag-YOLO ka ba, te? Ako lang mag-isa, gusto niya, ako lang mag-isa. Yung iniisip na mama ko, wala siyang kasabay sa school. Maglalakad kaya kami kasi Pinapakain na natin. sa bukid kami nakatira, guys. So maglalakad kami papunta dun sa school. Kapag ako lang mag-isa, kawawa ako. Kakainin talaga ako ng baka siguro ako lang mag-isa. So, si mama, tuturuin. Turo. So, si mama nakipag-away talaga siya sa teacher. Tapos sabi nung teacher, may ultimatum yung teacher. Sabi niya,
Bigyan kita ng 2 weeks. Kapag hindi yan, nag-perform yung anak mo, tatanggalin ko yan sa class. Grabe si mama, oy. Grabe siya turo sa akin, no? Kasi grabe talaga. Kasi Kapag pa lang ako niyan, te. musmus ka pa, wala ka pa, nandun ka pa sa ilalim ng bahay. Nandun ka sa... Gano'n ka nang, naghanap ka ng beching ko doon. Hanap ako ng... Grabe si mama magturo sa akin ng basa. Ako, grabe, ang bilis ko natuto magbasa. Uy, kasi si mama kapag hindi ako nakasagot, Karinyo brutal. Iniisip niya kasi, kapag ako hindi naka-perform, wala, hindi talaga ako papapasukin. Kawawa ako. Na-challenge siya sa ano. Sobra. So sabi ni mama, I will take that challenge, Char. At alam niyo ba kung ano nangyari? Naging honor siya. May ano pa siya. Ang ganda ng gown ng ano. Nung graduation sabi ko, ang ganda-ganda. May Recognition. Banig-banig ba? Ganda ng gown ko, eh. Bumili talaga si mama. Mahal. Third honor talaga ako nun. Grade 1. At anong sabi ni mama? Nag-sorry yung teacher. Nag-sorry yung teacher. Kasi, ang Kaya talino. Kaya ito guys. Gawa mo na siya ng sauce. Break time, people. Uy, ang sarap ng sauce, guys. Promise. Ay, gusto ko ipatry kay Dan yan, miss. I knew. Mas masarap talaga yan. Diba? Buti na pumunta ako dito para ma-discover mo na ang gagawa ko. Ubusin natin ha, ang pork. Ubusin natin ito lahat, miss. Kaya naman natin. Of course. So, anong ginawa mo? Ano, may ano ka ba? May portion-portion ka ba ng ano? Just, Wala lang? kasi Tansya-tansya? medyo, tansya-tansya lang. And then, sesame oil. Kasi meron siyang, parang meron siyang, what do you call that? Kick of spice. Yung, parang kick ng, ano ba? Cake ng Medyo- kalabaw? Hindi. Kick ng parang maanghang, pero hindi siya like sobrang anghang. From Tini May. Okay lang ba na foreigner din ang asawa ng kapatid mo? I don't mind. Ako yung tinatanong, hindi ikaw, may asawa na ako eh. Ako okay lang, kahit na ano naman, wala namang problema, basta mabait. Uy, hindi lang mabait uy. It should be responsible financially. Oh, Dapat stable. covered na yun yung ano nga yun, okay, sis. stable. Bito, no? Pag mabait ka, gusto mo maging stable, no? Oo, kung may ano ka, yung may goal sa buhay, hindi yung ano lang, kung ano-ano lang pinagagawa, hindi yung tamad. Huwag tamad. Hindi dapat tamad guys. Hindi Kasi dapat kung tamad tamad. siya, tamad din ako. Tamad yung dalawa. Totoo, miss, wag, hindi tamad. From Tricks_BRRMD. Sino po unang nakikipag-reconcile kapag nagkakaroon kayo ng tampuhan magkapatid? Kahit sino lang, na? Di naman. Pero hindi na kasi kami pilit. Hindi kasi kami nagtatampuhan na. Kasi matanda na kami. From I am Paulita, maganda. Bakit wala pang boyfriend si Miss Ate Reyes? Hindi ko alam. Hindi naman. Bakit ba? Ha? Hindi ko alam. Ewan ko, bakit ba wala? Wala lang. Ayaw niya eh. Chill muna siya. Chill muna ako. Hindi pa siya tapos mag-chill kasi. Ang bata ko pa. Hindi pa kasi siya tapos mag-chill. Nape-pressure ka, miss? No? Before, nag-pressure ako. Pero ngayon wala Ngayon na. hindi na. That's good. Okay lang naman yan. Bata pa naman siya, guys. 27. Yeah. Ha? 27. Tanda na yan, Miss Uy. Matanda na yan, pero wala pa akong ano eh. Wala Si pa Don akong ay lagi gana. nagtatanong sa kanya. Parang si Dan ata yung nape-pressure sa'yo Oo lagi. nga. Bakit kaya nape-pressure para sa akin? Hindi nga ako na-pressure. Si Dan lagi nagtatanong kasi ako, hindi naman ako nagtatanong ng mga ganyan eh. Hindi naman kami nag-uusap ng mga ganyan ni Miss. Si Dan lang. Sisi! Sisi! Lagi inaano. Lagi nagtatanong si Dan. Fast! Sisi! Are you dating Sisi? May pagkaano, chismoso talaga itong ano ko ba, asawa ko eh. Hindi siya nakakatanggap ng pressure sa family. Okay lang yung family. Si Dan Okay lang yung... yan. Uy, kasi... Si Dan yung... Okay lang naman yan. We're gonna get there. Si Dan yung ano eh. Pressure sa kanya. Te, Kikilatisin niya ni Danny Boy yung ano mo. Magiging boyfriend Oo, mo. kasi ganun siya, no? Kahit Grabe na- siya mga kilatis, guys. Kilatisin ma. Which is good. Kasi parang, alam mo yun, lalaki siya. Alam niya yung mga galawan ng mga kalalakihan. From Janine R. Thoughts of May's finding the one sa Australia. Hindi naman siya naghahanap. Dito nga lang siya sa bahay. Tapos kapag lumalabas, kasama ako. Or kasama si Dan. Bigla Bakit siya ako maghanap. maghahanap para sa bakasyon ko? Uy, my goodness. Gusto niya kasi mag-chill. Chill lang tayo.
Gusto niya mag-chill sa Australia, ayaw niya maghanap ng boyfriend dito, guys. Sabi nga ni Dan, mag-Tinder ka sa Melbourne. Uy, bakit mo Huwag mo talaga mag-Tinder? na-advise si Dan. Huwag mong sundin yung miss. Mag-chill ako doon. From Daisy Jane, sino sa inyong dalawang magkapatid ang pasaway? Love you, Ate Rice from Davao City. Davao City. Hello, thank you. Feeling ko si Miss. Hindi ko lang feeling. Ikaw talaga na. Pasaway ka no. Pasaway siya. Oo, Uy, pasaway hindi siya. naman pasaway. Mabait naman ako. Mabait din ako. Mabait. No, dili dyan na. Pasaway dyan na siya. Uy, pasaway. Ano ba yung pasaway? Ano ba yung ano? Hindi naman tayo mga masasamang anak. Hindi naman tayo pasaway na Siguro anak. si mama ayaw talaga niyang tattoo, pero nagpa-tattoo ako. Ay, oo nga pala. Tapos ang dami niyang period. Hindi naman pasaway yan. Pero kung sa aming magkakapatid, siya yung naiiba. Uy, hindi naman pasaway yan. Gusto ko lang mag-tattoo. Bakit bong? Kasi kami, hindi talaga namin isipin. Kahit na tatlo yung lalaki sa amin, ha? Yung tatlong lalaki, ayaw nila. Hindi naman sa ayaw, pero parang okay lang sa kanila nagpatattoo siya kasi wala naman kaming walang pakialamanan kung ano gusto mong gawin as long as hindi naman siya nakakasira sa iyong future, it's okay. Yo. Pero, siya yung mga ganyan, you go out of your comfort zone more often Uy, than grabe. we do. Ano ako nito? Ang tagal kong pinag-isipan yan kasi Kaya natatakot ako. Sabi ko, hindi man naman ito Tapos makikita. marami siyang piercing. Dalawa lang, uy. Pero gusto ko pa na yung pangatlo. Ako, okay na ako sa isa. Ayoko din ng tattoo. Wala naman talagang masama doon. Hindi ko lang talaga siya. Feeling ko din yun before nasa ako, tatrabaho pa ako before sa hospital, tapos lumalabas ako, like, tagay with friends lang naman talaga. Mahilig Guys, siya. workmates ba? Mahilig siya uminom, guys. Ako hindi kasi ako uminom talaga. Uminom na ako dito na lang sa Australia, Moscato pa. Pero with workmates lang talaga, yung mga ganun ba? Hindi talaga yung klase ng mga babae. Mas mahilig ka gumala Ayan. kaysa sa akin. Mas social siya kaysa sa akin. Kasi ako homebody talaga ako. Grabe ako ka-homebody din. No, ibang-iba Gala-gala lang. Ibang-iba tayo dun talaga sa internet, dun sa ano na yun. Kasi ang dami niyang friends. Hindi naman madami. Pero kahit saan ka pumunta, may friend ka. Punta ka Sydney, may friend ka dun. Kung hindi May friend pumunta ako ng dun, close Philippines kami. yung friends mo sa Melbourne, meron ka din sana friends sa Melbourne. Workmates lang yung sa Melbourne, pero ano ba? Like same workplace talaga. So, From Janine R. ulit, do you plan to go to New Zealand rin? Yes. Isa siya sa mga countries na actually, siya yung nasa top, wait, ano ba yung top 3 ko? Top 3 ko was Japan, Paris? New Zealand, Paris. and Korea ata. Korea, So natapos ko na yung dalawa, isa na Korea. lang. BTS. No, gusto mo? So, ayun. Next year? Hindi ko pa alam. Hindi ko pa alam. Pero baka, kapag umalis kami next year, baka New Zealand kami kasi malapit lang. From Kimberly Karen _ bakit po mas pinili nyo mag-work dalawa sa ibang bansa? Happy birthday, Ate Reyes. I love you. Thank you! Ako kasi talaga, bata pa lang talaga ako. Gusto ko na talagang mag-work. Parang hindi ko nakikita yung sarili ko na magsisettle sa Philippines. Nakikita ko talaga na magsisettle ako outside sa Philippines. So, yung pinaka-pangarap ko talaga makapunta ng US. Which in fairness, nagawa ko naman siya. Early 20s, nagawa ko siya, guys. Kaya lang hindi, iba kasi yung buhay doon. Again, depende din talaga sa sitwasyon nyo. Parang mas dito ako naging masaya kasi nandito si Dan, di ba? Kung si Dan taga-US, sa US ako magiging masaya. Pero maganda siya. It's a good place to visit and maganda, okay din yung naging experience ko doon. So, wala. Bata pa lang ako, nakikita ko na talaga na sa ibang bansa ako. Ikaw? Bata pa lang? Gusto ko lang mag-earn ako ng tama na bibili ko yung mga Gusto mga mo? gusto ko, and it's not gonna happen in the Philippines at all. Especially, ako. Hindi naman siguro at all. Siguro if Oo, you go to ate. business, magagawa mo siya. Yeah, Pero exactly. kung- And I'm a nurse, and I want to practice Kaya nga, so nursing. hindi naman at all siguro. So like 12,000 lang yung every month ko. Hindi kasi siya kaya sa Hindi gusto kong maabot sa buhay. So, and then, wala. Gusto ko din talagang ma-explore yung yung world. Tayo mo niya. Di ko eh. Makakumot sa guy. Gusto niya, kumutol mong yun na. Guys, okay na ako sa aking video. Enough mo ba to? No. Nagpahinga lang siya. Yung chill. Parang ikaw lang. Nagpahinga na naman, guys. Wala naman siya, guys. Guys, yun na yung part ko. Sobrang dami pa question. So, sasagutin namin siya. Pero it's gonna be on Sisi's video. Ililive ko siya dito kung up na siya.
And yung channel niya guys, ililive ko sa description box. Subscribe, please. Kung gusto niyo lang naman, walang pilitan. Anong pilitan? Walang pilitan, okay, ma-pressure. Okay lang talaga ko, hindi. That's it for this video. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys very soon. Bye guys. Be good. Mwah.